Ayan, mag-unboxing po tayo. Ngayon, galing to dun kay Grace Perez. Ayan, in-order ko to. Bali, hindi naman siya cash. Kasi wala akong datong. Ayan, i-unboxing natin ngayon. Tingnan natin. Bali, ito, hindi naman to siya cash. Na nabili. Paunti-unti lang. Paunti-unti. Bali, another gift to myself na naman to. Gift to myself. Bubuksan na po natin. Self. Unboxing. Kasi nung una, yung unboxing ko galing din kay Grace Perez. Ayan. Yung ring naman yon. Another investment again. Para pag umuwi ng Pinas, sakaling walang datong, ayan, pwedeng magamit. Ayan po, di ko alam saan po umpisahan magbukas. Dito na lang. Buksan natin. Paris, Tokyo, oh, shawty make a go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, got nah, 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 nah. Just me and your son's alright, girl. I want nobody but you. I want nobody but you. Tingnan niyo yung quotation ko. May quotation ko dito. Ayan, oh. I want nobody but you. Charan! Ito na po. Ito na po yung gift to myself. Another investment. Ayan. Ito po. Galing po kay Grace Perez. Doon po ako nag-ano sa kanya. Bali layaway po. Yung layaway. Kasi para magaan siya bayaran. Kasi pagka yung talagang ikakashlo, walang pangkas, mahirap. Kaya yan sa mga gustong mag-layaway, doon po kay Grace Perez. Hindi po ito sponsored ha. Ayan. I'm excited ako tingnan ito. Ka lang. Ayan, bali sa hindi pa po nag-subscribe, pa-subscribe na lang po at maraming salamat sa inyong lahat. Paki-ring the bell. Bell. Ayan, para lagi po kayong updated sa aking video. Wala, hindi ako marunong magbukas pa. Ayan na. Akala ko pa ganyan yung pagbukas. Ito pala. Ayan. Ito po siya. Ayan, ito yung papel di papel di sulat. Ayan siya, ang cute niya oh. Ayan, ang cute. Ayan. Isusukat ko muna bago ko itago. Hindi ko naman siya talaga susuotin na nag-iipon lang talaga ako ng ganito. Siguro mga 1 o 2 beses ko lang to gagamitin, tapos itatago ko na naman. Ayan.
Ayan. What a wonderful